Ito siya. Ito lang yung ginagamit ko na pantanggal ha. Tapos ito naman. Maganda yung customer natin guys, taga DSW dito. Yung cellphone niya is Huawei Nova 7i 7SE. Yun. Huawei Nova 7SE. Yung sira niya guys is LCD. Yun oh. Yun. Kita niyo yan? Yun. Bakit blurred? Blurry. Hoy, ano nangyari? Okay, yun. So, papalitan natin siya nito, yung bagong LCD na. So, ito yun siya guys. Let's go! Plaster sa nato guys ha. Okay. Aayusin na natin ito. Tumutunog po yung cellphone ni ma'am. Kahit wala ng display. Ito siya. Ito lang yung ginagamit ko na pantanggal ha. Tapos ito naman. Nag-away siguro to guys ng boyfriend niya, kaya nasira. Ano daw? Hindi, wag ka na magpaliwanag ma'am. Kapresinto na. Ma'am, dito ka ma'am oh. May bayad kasi pag nakatayo. Kita nga cellphone nga naguba. Oo. Ay, mahal jud ma'am. Umol mga natutulog. Kini? Kanang slice lang. Okay, abi na ko na jud. Kung tingnan. Siguro sa sunod. Salamat pud ko ma'am. na naguba siya. Masalamat ka sa akong anak na naghumol. Lalaki to babae? Babae. Thanks for your daughter. Kasi kung wala siya, wala ka rin dito. So guys, yung customer ko, maganda siya guys. Pero feel ko, hindi to kuripot guys. Hindi to kuripot. Magbibigay to ng tip ngayon. Magbibigay siya ng tip guys. Unahan na daan pa. Maro-maro sad na. Maro-maro sa ng tiknisyanan niya. Ang lolo ni ano? Oo. Bato dito. Papa niya. Papa dito. Galing kuha. Yun, bubuksan na natin guys. Oo. Yun, yun pala yung kasama ni mga magaganda yung mga customer ko ha. Yun. Sabihin natin maganda para may tip. Ma'am, ma'am! Uy!
Ano ba to? Takot man sa camera to. Parang may tinatago. Siguro marami tong naging jowa. Tapos maraming pinaiyak. Yun parang. Mamaya. Kita mo niya. Oo, about sa pag-repair. Cellphone. One sound pag-repair. Para makabalo pag ni. Oo. Para din yung paayos sa inyo. Ano man, dire sa ako, dili mo makagawa sa building kung dili mo mag-subscribe sa aking channel. Kaya nga mag-subscribe dyan. Dapat maayos sa Oo. Maayo sa dili, mag-subscribe dyan mo. Kabalo ba mo, wala pa ko 1 month, tapos sobra na ko 100 subscriber. Okay kayo. Mapugos mo, mapugos. Tanan customer. Abot lang na ginag 1,000 subscriber, ano, na ko silbi. Pag ma-reach na nako ang, 1,000 na din. ma-reach na 1,000 subscriber, tapos 6,000 hours na nag-view. Hours ang pad. Sa tanan nimong video, dapat nakakay 6,000 hours na makatanaw sila sa mga Uploading. bisan pa pila ka na-upload na ako basta kaya tanaw nila ang views. Pila po ka-view? 1,000 hours. Ay, 6,000. Ka-oras. Overall, makita nila ang so, yun na nga guys. Ganun lang kadali ayusin. Tapos, ano lang, ititest muna ni ma'am kung functional ba yung LCD na kinabit natin. Tapos, yun na. Didikit na natin mamaya. So, ma'am, try mo ma'am lahat. Letters, numbers, tignan mo lahat ma'am ha. Yun, no. Yun. Parang may nakikita ako na makintab. Content mo. Ano yun? Jigo? Ma'am, tignan mo sa YouTube, mama. Ma'am, pwede ta kaya naman sa YouTube, ma'am. Dito, lang na lang ko i-search. Nani load? Wala. Piso. Oy, problema, libre man wifi diri ma'am. Kay libre man po diri ano? Libre man po diri Ka na nag Ngayon mo naman yung sakyan na. Oh, mali. I-try jud tanan ma'am, dugaya jud try ma'am ha. May dalawa tayong subscriber dito guys. Ito si ma'am, tapos ito din. Mga subscriber ko na sila guys. Okay na, so dikit na. Okay. Sobra pa. Nagyayari tama. Warranty there eh. Ma-origid ma'am, kung sa ilang warranty dito, ma-origid siya. Pero ang ako, Itago na yung original. Ipa-frame. tatanggalin lang natin to guys. Ito, tatanggalin lang natin siya. Ito yung nagubaat. LCD. Kaning kasulod na. Kasi naguba ato, sir. LCD. Perahan. Curious. Yun o, may mga cellophane pa talaga niyan. Pero about sa camera ko, medyo sira na yan. Siyempre, first time niya pa nagpa-repair nito. Kasi possible pag mag-blurred talaga siya kasi dahil yun sa LCD. Pero ang totoo, yung front cam ninyo, good talaga yun siya pag sa ibang cellphone niya tinignan. Guys, alam mo, ano man? Pwede din sa original. Oo, yun. Replacement na lang kasi siya, pero ay isipin nyo na lang, ano lang siya, second life na lang. Importante magamit siya. Yes, of course. Uy! Yun na nga. Ikakabit na natin guys. Sa cellphone lang may kabitan guys ha. Sa totoong buhay wala. Loyal tayo eh. Loyal single.
At yun na nga. Tapos na. Okay na, ganun lang. Ganun lang kadali guys. Magbabayad sila ng 300 pesos. Tapos tip nakin. Tip ko 200. Okay na yun, 500. Yun. Unahan na natin guys kasi mga kuripot to. Pag mga magaganda guys, mga kuripot to. Wala, libre dira. Ay, libre. Wala installment. Ito, grabe makasalita guys. Pag may kamera na, yun o, panay tago. Yun. Yun pala. Yun na nga. Ano pa dahil sa isip? Saan ang mga Pilipino? Cover lang na niya, ma'am. Pwede na tanggalin, pwede pa din. Design. Usually, design lang. Ano na doon? Yun. Naalang kaya niya. Ma'am, tingnan nyo lang yung video, ma'am, sa YouTube. Tapos, pwede na kayo mag-ayos ng cellphone next time, ha? Ganun lang kadali. Promise. Hindi na kailangan mag-test lang. Ano need na yung tisda-tisda na yan? Papel lang nung hinawakan dyan. Pero maganda talaga yung makapag-aral ka. Kasi may theory ba? Kining inilis man Gani, dali. gitudloan ko sa akong pinsan, dira magpalit. Oh. Masig nakasubscribe mo kung sa dito. Wala, nag-aayos pa siya. Agi, Cellphone, laptop. gingan lang kaniya, ma'am. Oo, nga dira magpalit. Ayos siya og ano. Muayo siya ang guba nga relasyon. Kada ma'am, mo ni pinaka-healthy kay na siya nga bisyo, ma'am. Kaya nga na, makawalag stress na. Pero kung masakpan mo, stressful big ka, ano. Ay, nagko na lang dito. Ito talaga mga customer ko, mga pabuyag. Yun. Secret! Dokti, 7,000. Asa na mapalit? Diyan lang din. Adi hapon? Oo, dyan lang din. Pang cellphone lang dyan sa. Hindi rin yun sa pusong biyak. Pusong broken hearted. Ano kayo bag ang cellphone mo? Congratulations! Guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, subscribe naman kayo para medyo makatulong din kayo konti sa akin. Konti lang. And pag umabot nga pala tayo ng 1,000 subscriber guys, mamimigay ako ng t-shirt. Tapos, libre lang yung repair ng cellphone yan. Free repair. Free. Yun, ita-dry muna natin siya for about 10 to 15 minutes. Tapos, final test na natin siya mamaya. So, post ko lang muna yung video guys para hindi masyadong matagal yung oras. Wala. Test na natin guys, tapos na yung oras. Countdown, tapos na. Bang. Uy, wala, nabilin ko lang ako araw, nag-charge pa. Nabilin na iwan. Oo. Naiwan sa boy. So, patest ko lang guys kung functional na ba lahat. Saka na si ma'am magbayad. Touch tape ma'am ha ma'am. So pag ano lang. Okay na daw guys. So tapos na. Thank you for your subscriber. Ma'am. Ma'am, thank you sa pag-subscribe mo. Yun. Ganun ba? Ganon, para maraming views. Tapos, mawadan ko akong i-profile pic sa kining thumbnail. Yun, magbabayad na si ma'am, guys. Tandaan nyo, basta mga magaganda, guys. Dito sa Davao, mga kuripot yan. Yun na nga, guys, yun. Ma'am, thank you so much. Salamat sa inyo. Ma'am, walang babay dyan. Babay, bo. Bye! Yun na nga guys, ganun lang kadali mag-ayos ng isang cellphone.
sa maikling oras lang, ganito na yung kinita ko. How about pa kaya kung madami pang customer? Diba? Buwag na mabayero, Yun. technician. Shout out kay Uncle Dudong ng 168 Chinatown, sir. Subscribe. Salamat sa pag-subscribe sa channel ko. Sana Sa buhok, pinay ko, Lord. yun. Maraming salamat guys. Thank you.